Hey guys, ito yung profession ko ngayon. Hirap ning mag-doktor guys. Kuhan mo mga kuhan kay mga Cha! Safety mo na kayo ng mga aso. Chaps! Ito ang buhay ng doktor. Yak! Ayaw kong mag-doktor. Iya! Ito. Ilagay mo na. Ito yung nasama sa grinder guys. Doktor ko ngayon, Doktor Kwak-Kwak. Ito kaya pa na. Ang tama na yun. Isa pa na. Ay, off na yan. Nakuha